Mula kay Sir Pau PH, mga kapatid, di ba nung nakaraan ay nagharap na si Xi Jinping at saka si President Biden. No, ang sabi rito ay puro kasinungalingan daw ang mga pahayag ni Xi Jinping sa US, no? At tinawag na diktador si Lolo Xi. O yun, nabigyan natin yun ng reaction nitong nakaraan, mga tol. So etong panonoodin natin mula kay Sir Pau PH, karagdagang impormasyon, mga tol, mula sa nangyaring pagharap ni Xi Jinping at saka ni Biden. So alamin natin, mga tol, ano yung mga kasinungalingan daw di umano na pahayag sa US, no? Yan ang ating bibigyan ng reaction, commentary, at bigyan natin to ng suporta si Sir Pau PH, mga kapatid. Nakalagay ang link sa ibaba ng video nga gagawin natin ngayon. So wag na natin patagalin pa, panoorin na natin to, mga tol. Magandang araw sa inyong lahat, mga kaalyado, at welcome sa isa na namang makabuluhang content na nanggaling sa mga tunay na kaganapan. Pag-usapan natin ngayon, mga kaalyado, ang mga pangyayari sa naging pagkikita ng mga leader ng dalawang super-powered country. At ito ang headline ng ating tatalakayin mula sa Politico News. He's a dictator. Biden claims progress in Xi Jinping meeting, but deep fault lines remain. Interesting itong topic na ito, mga kaalyado. Kaya't para malaman ang buong detalye, ay manatiling nakatutok at tapusin nyo itong video. At pakilike and subscribe muna ng YouTube channel natin. And maraming salamat sa inyong lahat dahil nakaabot na ang YouTube channel natin sa 15,000 subscriber. Congrats! Hindi ito posibleng mangyari kung hindi dahil sa suportang binibigay ninyo, mga kaalyado. Kaya thank you so much talaga. Mabuhay kayong lahat. At baka hindi ka pa nakasubscribe kay Sir Pau PH, mga tol, puntahan mo yung channel niya. Nakalagay po ang link sa ibaba. At huwag niyong kalimutan syempre mag-subscribe at like na rin, mga tol, para suporta natin yan kay Sir Pau PH. So tuloy natin tong balita. So paano? Simulan na natin to, mga kaalyado. Si US President Joe Biden at China's President Xi Jinping ay nagkaroon ng isang planadong pagkikita para sa isang diplomatic encounter nitong November 15 lamang bilang sideline sa ginanap na Pacific States Summit na layuning pakalmahin ang lumalaking tensyon na tumatangay sa dalawang makapangyarihang bansa patungo sa isang military conflict sa Indo-Pacific region. At ito raw pag-uusap na ito, mga kaalyado, ng dalawang superpower country leader ang magiging simula ng military-to-military communications ng dalawang bansa na isang malinaw at direktang komunikasyon para maiwasan ang vital miscalculations sa parehas na panig. Subalit parang kabaliktaran yata ang mangyayari, mga kaalyado, dahil matapos ang face-to-face meeting ng dalawang leader ay nagkaroon naman ng isang maikling media news conference or interview si President Joe Biden. At dito ay muli niyang tinawag si President Xi Jinping na diktador sa ikalawang pagkakataon. Matatandaan na unang beses na tinawag ni Joe Biden na diktador si Xi Jinping dahil sa insidente ng spy balloon na allegedly pinalipad ng China na nakarating sa North American airspace. At ito ang eksaktong kataga na binitawan ni US President Joe Biden nang tanungin ng isang reporter kung naniniwala pa rin ba siyang diktador si Xi Jinping pakatapos ng kanilang pag-uusap. Ang sagot ni President Joe Biden, "Look, he is. He's a dictator in the sense that he's a guy who runs a country that is a communist country." So bulgar at seryoso nga ang pagkakabigkas ng leader ng Amerika sa sinabi nitong isang diktador si Lolo Xi sa paraan na si Xi Jinping daw ay nagpapatakbo ng isang komunistang bansa. Eh ganoon naman talaga, 'di ba? Sa isang komunistang bansa, mga kapatid, 'di ba? Ilang beses na natin nabigyan 'yan at na medyo may natutunan na rin tayo kahit papaano sa mga patakaran sa kanila. Ang talagang nasusunod diyan, mga tol, is yung namumuno, mga tol. Walang kalayaan ang mga tao, hindi katulad sa demokratikong bansa. Katulad halimbawa sa atin, mga tol, 'di ba? Pwede tayong magsalita, laban, o pwede tayong pumuna, pwede tayong tumuligsa, mga tol, kapag hindi natin nagugustuhan. Kasi lahat tayo may karapatan magsalita, 'di ba? Dito kasi hindi, didiktahan ka talaga o ito ang dapat mong gawin. Punta na lang tayo, mga tol, dahil ito ay pinakamatindi, yung North Korea, 'di ba?
Hindi ka pwede basta-basta magpagupit ng buhok mo doon na kung anong style ang gusto mo. Diba? Meron dong dinidikta ang gobyerno nila kung anong mga hairstyle lang ang pwedeng gupitin para sa babae at para sa lalaki. Hindi ka pwedeng mamili ng trabaho mo, hindi ka pwedeng bumili ng malaya o manood o kahit na ano mang gawin mo ay lahat dinidikta ng kanilang gobyerno. So ganun din yung sinasabi rito ni Joe Biden in a sense, diba, na itong taong to ay nagpapatakbo ng isang bansang komunista, eh talagang magdidictate talaga siya kasi wala kayong kalayaan para sitahin ako rito, di ba? Didiktahan ko kayo kung anong kailangan yung gawin. Parang ganun ang datingan, mga tol. Paraan na si Xi Jinping daw ay nagpapatakbo ng isang komunistang bansa. Mm-hmm. Para sa akin, mga kaalyado, it makes sense naman talaga na tawaging diktador ang presidente ng China. Mm-hmm. Dahil literally, diktador naman talaga si Xi Jinping, di ba? Sa pangalan pa lang ng kanyang partido na nagpapatakbo sa buong China na Chinese Communist Party, ay masasabi mo nang diktador ang presidente ng China. Mm-hmm. Siguro ang mali lang dito, mga kaalyado, ni President Joe Biden, is sinabi niya ito sa isang news conference kung saan iba't ibang media ang nakatutok. Yung media talaga ang may kasalanan nito, mga kaalyado. Tanungin ba naman si President Joe Biden kung naniniwala pa rin bang diktador si Xi Jinping? Alam ng honest si President Joe Biden, kaya yan tuloy ang nangyari. Diba? At saka ito naman eh, wala naman din mali, mga tol. Diba? Halimbawa, isa kang presidente ng isang komunistang bansa tapos ang gusto mo maging democratic yung democrats yung ano, yung sistema, hindi na communist 'yon, 'di ba? So ganun 'yon, mga kapatid. Kaya nga ipinaliwanag din niya in a sense na he's a guy who runs a communist country, mga tol. So malinaw naman doon, siguro wala naman din siyang masamang tinapay doon sa mga bagay na 'yon. Pero mga tol, 'di ba? Doon sa pamamaraan ni Xi Jinping, mga tol, ay marami na rin mga tao, di ba, ilang beses na rin nating nabalitaan yan at ilang beses na rin natin napanood sa ibang mga video, marami na rin mga tao parang hindi na nagugustuhan o hindi na epektibo para sa kanila yung ganong pamamalakad, mga tol, no? So intayin natin, tignan natin kung anong mangyayari in the future sa ganong klaseng pamamalakad. Kasi kahapon pa lamang, di ba, masyado silang gumagawa ng marami nilang kaaway eh. Yung mga Australian divers, 'di ba, nabigyan natin ng reaction video yung kahapon, nag-activate sila ng sonar yung China, 'di ba? Kahit sa kabila na may mga radio challenge na sinabing may mga ano rito, may mga divers dito. Sa kaunang-una hindi na nila karagatan 'yun, 'di ba? Teritoryo na ng Japan 'yun, pero papasok sila doon, akala mo sila may-ari, 'di ba? Parang meron kang parang meron kang kasama sa trabaho na feeling anak mo ng may-ari. Parang ganon, mga talang datingan nila. Pinaniniwalaan, mga kaalyado, na ang naging pahayag ni President Biden ay posibleng mag-spark ng panibagong backlash sa China. Mm-hmm. Huling beses na tinawag ng US na diktador si Xi Jinping ay ikinagalit ng mga Chinese official at tinawag na hindi makatarungan at provocation ang pagtawag na diktador sa kanilang leader. Mga balat sibuyas din pala itong mga tayo, no? Ano ba tawag ninyo dyan, di ba? Lahat na lang i-dictate niya kung anong gagawin ninyo. Hindi naman kayo makaangal sa kanya. Kahit nga mayaman na tao dyan eh, dyan sa bansa na yan, kahit nga sobrang yaman eh, pag nagsalita ng kontra-gobyerno, bigla na lang kinukulong eh. Kaya't kahapon lang nga, mga kaalyado, ay naglabas na ng statement si Chinese Foreign Ministry Mao Ning tungkol sa naging pahayag ni President Joe Biden. Ayon kay Chinese Foreign Ministry Mao Ning, this statement is extremely wrong and irresponsible political manipulation. Paktay na, nagalit na naman si Lu Ningning, mga kaalyado. Anyway, pag-usapan din natin ang mga naging pahayag ni President Xi Jinping sa US. Kung talagang sincere ba ang mga sinasabi nito o nang-uuto lang. So sa ginanap nga na pag-uusap ng dalawang leader sa San Francisco, California, sa sideline ng APEC o Asia Pacific Economic Cooperation. Kaya ang hirap din makipag-meeting sa mga leader. Tingnan mo naman yung ngitian nilang dalawa. Nung nagkaharap sila, kala mo mag-best friend na matagal hindi nagkita, no? Pagkatapos ng meeting, diktador yan. Ay nako, talaga naman. California, sa sideline ng APEC o Asia Pacific Economic Cooperation. Sinabi ni President Xi Jinping na handa na raw ang China na maging partner at kaibigan ng United States at bukas umano ang maraming pinto para sa mga bilateral cooperation.
Ayon kay President Xi Jinping, the world needs China and United States to work together. Mm-hmm. And it is wrong to view China as a threat. Kayo, sa tingin nyo mga kaalyado, naniniwala ba kayo rito sa pinagsasasabi ni Xi Jinping na kailangan daw ng buong mundo ang pagtutulungan ng China at United States at mali daw na tingnan ang China bilang isang banta? So kung papakinggan natin, tingnan nyo na lang, Canadian helicopter ata yun, di ba? Pinaulanan nila ng flare. Tama ba yon? Tapos etong nakaraan, yung Australian Navy divers, bigla nilang inactivate yung sonar nila, so naka-apekto doon sa mga divers, di ba? Tapos tignan nyo to, dito na lang tayo sa West Philippine Sea, huwag na tayo lumayo. Do mga kapatid, do, napakaraming bansa ang umaangkin dito, isa na yung Vietnam, di ba? May mga bagong balita ngayon tungkol sa Vietnam. Do, hindi pa siya napupunta sa mainstream media, hindi pa masyado pinag-uusapan. Mga Facebook post pa lang yung nababasa natin mga tol, na nandiyan dyan mga Vietnamese na Vietnam nagtatayo rin ng mga isla nila. Ay wala, hindi kaya ng Pilipinas magtayo ng isla eh. Diba? So ibang bansa ang nagtatayo ng isla dyan sa ating mga bakuran. So pero hindi sila kasing agresibo nitong China na talagang tipong nang hahabol yung coast guard nila, nang haharang yung coast guard nila. At ang tawag nila doon hindi daw banta ah. So masasabi mo bang true to his words, no? So tuloy natin. Eh napakaganda ng mga sinasabi ni President Xi Jinping, 'di ba mga kaalyado? Pero kung i-analyze natin ang sitwasyon sa mga pinaggagawa ng kanyang mga alagad sa West Philippine Sea, is hindi angkop itong sinasabi niyang the world needs China and United States to work together. Mm-hmm. Maliban na lang siguro kung para kay President Xi Jinping, hindi parte ng mundo ang Pilipinas at Taiwan. Mm-hmm. At iba pang mga bansa. Mm-hmm. Na kanilang inaagawan ng teritoryo. Yeah. Kasi nga matagal lang nakikiusap ang United States na tigilan na ang pangaharas sa West Philippine Sea. Pero bakit tuloy-tuloy pa rin sila sa pang-aabuso, di ba? Siguro kung mahinto na ang pangaharas nila sa West Philippine Sea at buong puso natanggapin na pag-aari ng Pilipinas ang West Philippine Sea, eh baka maniwala pa tayo. Yeah. Na sincere ang mga sinasabi niya. Dagdag pa ni Xi Jinping mga kaalyado na kahit gaano man daw kalayo o kataas ang maging development ng mga plano ng China, eh hindi raw nila gagawin o ipupursu ang hegemony. Ooh. O yung pagdudumina at pangingibabaw ng lakas, kapangyarihan at impluensya sa iba pang mga bansa. Ooh. Wow, talaga. Eh bakit tuloy-tuloy ang paggawa nila ng mga napakaraming mga barko, di ba? Talaga sobrang dami nila gumawa ng barko mga tol, at yung bilang ng Coast Guard nila, bilang ng mga barko nila, nilagpasan pa nila yung US. Kapangyarihan at impluensya sa iba pang mga bansa. Mm-hmm. Wow, talaga ba? Napakatuso at sinungaling talaga nitong si Xi Jinping mga kaalyado. Eh bakit hinaharas at binubuli nila ang Pilipinas, mm-hmm, at iba pang mga bansa sa Asia kagaya ng Taiwan, mm-hmm, porkit walang kalaban-laban sa kanila? So itong ginagawa ng China sa Pilipinas mga kaalyado ay isang malinaw na halimbawa na ng hegemony. Ibig sabihin mga kaalyado is nagiging predominant na ang China sa mga maliliit na bansa sa Indo-Pacific region. Kaya talagang pambubola at panguutulang ang mga pinagsasasabi ni Xi Jinping sa United States. May nakapagsabi mga kaalyado na strategy lang ito ng China para manumbalik ang economic relationship ng dalawang superpower country. Kasi nga mga kaalyado, bagsak na din ang ekonomiya ng China. Kaya't nakikipagbulahan na lang din si Lolo Xi kay President Joe Biden. So paano? Hanggang dito na lang muna. Okay mga kapatid, no? In some point, tama naman siya, the world needs China mga tol. Dahil nga doon sa mga produkto, di ba? Kahit pa paano mga katol, kailangan din eh, no? Ng mundo. Kasi hindi naman lahat ng tao kayang bumili ng mga matataas na klase, matataas na uri ng mga produkto. Yung iba talagang galing China, di ba? So kahit papaano nakakatulong siya sa ekonomiya, maraming mga negosyante ang nakakabenta, 'di ba? Particular dito sa Pilipinas mga tol, wag na tayo lumayo ng ibang bansa, di natin alam ang kalakaran doon. Pero dito sa bansa natin, talagang maraming natulungan o maraming natulungang negosyante dito, mga small and medium enterprises, 'di ba?
yung mga maliliit na negosyante sa online selling nila, ang dami nilang makabenta, iba yumama na, gumanda na buhay, natupad na yung mga pangarap nila dahil sa mga produkto na mula rito sa bansang China. So kung tutuusin mga tol, imagine mo no, kung walang China na nagbebenta o gumagawa ng mga ganitong kamurang mga produkto, di ba? Eh hindi rin naman magiging ganun kabuhos no yung mga benta natin, kasi alam niyo naman ng Pilipino mga tol, di ba? Alam niyo naman ng mga Pilipino, kahit na second hand na damit yan, bibilhin yan, di ba? Kaya nga patok dito rin sa atin ng ukay-ukay mga tol. Pero yun nga no, doon naman sa term na hindi daw nila balak magdomina, eh anong ginagawa nila, di ba? Yung buong karagatan, wala silang pakialam doon sa ibang mga bansa na binigyan ng 200 nautical miles ng UNCLOS. Kahit na permado nila yon, baliwala sa kanila yon, hindi nila iniintindi yon. Patuloy ang ginagawa nilang pambubula sa Pilipinas, pangaharas, di ba? Pangbombom ng water cannon, pangaharang ng mga bangka, pangahabol, patuloy na pagbabanta, di ba? Anong klaseng ano yan? Anong klaseng, totoo ba yung mga pinagsasasabi mo? Ang layo, no? Ang layo doon sa mga pinaggagawa ng mga alagad mo. Alright, di ba? So, bilang isang Pilipino, mga tol, ano ang masasabi ninyo dito sa video ang napanood natin? Comment ka na lang sa baba at pag-usapan natin yan sa comment section. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobel D. Peace out.